Okay, so how to make ramen eggs. So una, pakuluin muna natin ang itlog na sana wag mabasa. Okay, done. Okay, 1. And we have 2 eggs na pala. Okay, so pakuluin lang natin siya dito ng 8 minutes kasi ayoko naman ng sobrang runny. So I'll just reduce this to simmer and then let's go back. So, ayun na nga, naluto na yata yung ating itlog. Sa tunay na buhay, hindi talaga ako nakakapagluto ng itlog na maayos kung hindi ko siya ilalagay sa rice cooker. So, good luck na sana maging okay itong ating ramen eggs. So, after 7 minutes or mga 8 minutes yung ginawa ko, isa-soak lang natin siya dito sa ice bath for 3 minutes. And then, afterwards, sana buo siya. Para kung buo siya, may lalagyan na natin siya dito sa ating mixture. So, mga 12 tablespoons of water ito with 4 tablespoons of mirin and 4 tablespoons of soy sauce. So, ibababad lang natin sila dito yung na-peeled natin na itlog and meron na tayong ramen egg. Actually, i-overnight pa pala natin siya. So, yun lang. Balikan natin. Okay, so this is the moment of truth. Luto kaya ang aking itlog. Kinakabahan ako. Parang hindi pa ako handa. Pero tingnan natin. Oops. Teka lang. Teka lang. I-pause ko lang muna. Tinatamad ako mag-tripod eh. Oh well, kailangan ko i-improve ang aking boiling skills and peeling skills pa rin. Pero wala na. Ito na yon. Ibabad na natin siya overnight and bukas ilalagay natin siya sa ating Sachi Ramen. Ay, sana masarap! At ngayon lulutuin na natin yung pinakahuling ramen kit natin na nasa ref. And I'd also like to show you kung anong itsura ng ating ramen eggs na ginawa natin kagabi. Wow! Amoy ramen egg. Okay, so anywho, I believe there's still a lot of work na kailangan kong gawin dito para mas better siya sa mga future vlogs natin. Pero siguro sa susunod, I'm thinking of, instead of yung mga mirin and soy sauce, why not yung adobo, di ba? Ibabad sa adobo. So anywho, yung ating ramen adobo, ganyan. So anywho, so tingnan natin, buksan na natin itong ating ramen kit. Tingnan natin, ano bang meron dito sa Nukokoteri. Hindi ko gets, okay. But anywho, so what's good about this is just slide out. And then, nandito na naman yung aking favorite. May chashu sa loob, chashu sa loob. At ito siguro yung kanilang pang-flavoring. Okay, so we'll set this aside. Meron din sila nitong sauce. So, medyo tino ko na siya ng mas mabilis. Unlike before, the frozen na frozen. Para mas mabilis yung ating pag-init ng ating sabaw. At meron din tayo nitong ating noodles. So, hindi ko napapakita sa inyo paano ito gawin. Refer na lang dun sa ating unang video nung nag-unbox tayo. Usually ito, kumukulong tubig, babad mo, 2.5 minutes. Ito, pakuluan mo lang, and then, assemble it. Okay? So, I'll just cook it, and then I'll show you what it looks like pag assembly time na. Alright? Finish cooking the noodles. At ito naman yung kanyang sauce. I mean, yung soup. Pero bago natin gawin yon, lagay muna natin yung chashu dito. Kasi itong chashu kailangan maluto yata ng basta yun, mainitan para maluto. Okay? Sarap. Tsaka para pag binuhos natin, mahalo na rin itong ibang mga flavors na nandito natin. Okay. So, ang itap na lang muna natin siguro separately yung itlog. Pero, parang I feel like putting the egg here na. Okay, this is the moment of truth. Tingnan natin kung ano may itsura ng ating itlog. I'll just get one. Itong medyo almost okay piece. Slice it. Oh no. Wow! Uy, grabe. Pwede na ako mag-business. Okay. Pero, needs improvement pa. Pero mukhang okay na yung itsura ng ating ramen eggs. Ramen eggs. And then, we just pour this on top. Yung ating soup. Okay. So, hindi ko ubusin kasi share kami ni Jamueats. Ito na lang kasi yung natitirang soup. So, itong konti sa akin yun. And then, we'll just put some green onions dito. And then, itong toge na na-harvest natin last time. Para feeling siya. And of course, last but not the least, maglalagay tayo ng seaweed. Okay.
And there you have it. Meron na tayong Sachi Ramen. Okay. Plus, plus, plus on the side. Medyo mas happy ako dito. Kasi nga may ramen eggs na and mas ready na kung paano siya gawin. So, yun lang. Picture na natin. And of course, everyone, happy eating. Thank you for watching.